investment opportunity sa mga delivers natin. Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so investment opportunity sa mga delivers natin. So I'll be announcing one, actually real estate investment doon sa mga gustong bumili ng property. Okay? Meron tayong available, meron tayong sa deliver na meron siyang ino-offer na o binebenta na property na pwede mo namang simulan as your first real estate investment. O kaya naman, kung meron ka namang existing real estate investment, pwede mo idagdag. Okay, so simulan natin. Actually, dalawa po to. Alright, so one is from Sierra Lago, Midland, Tagaytay. So, Block 6, Lot 9. Yan. So, lote pa lang po to. It's 252 square meters. So, kung malapit ka sa Tagaytay, or kahit malayo ka sa Tagaytay, or OFW ka, that you want to start your real estate investment, so pwede mo to, Sierra Lago, Midland, Tagaytay. Block 6, Lot 9. Yan, 250 square meter po yan. And another one, sa Baguio City naman, condo po, sa Moldex Residence. Okay? So, 2 bedrooms po siya. 2 bedrooms. Yan. Okay. So, if you are interested na magkaroon ka po ng ganitong property, ito, madali kayo mag-usap ni Tita V. Ito po yung number niya, 0917-8855-662 or 0922-8166-704. And plus, meron pa rin po, if you want to start your own business na gusto mo ng freezer van, okay? Freezer van truck, okay? So, ayan, may crates na po siyang kasama. So, pwede nyo rin po siyang kontakin doon sa mga nagdi-deliver ng mga frozen goods. So, ayan, available, meron po silang ino-offer. So, message nyo lang si Tita V. So, ulitin natin, 0917-8855-662 or 0922-8166-704. So, another real estate investment opportunity sa mga delivers natin, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo. Alright, so please share this video para kung may kakilala ka na gustong bumili ng mga property, yan, para magkausap po sila ni Tita V. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan, let's go, let's go.